Ganyan ako. Pag ako, napadilat ang mata ko sa umaga, hindi na ako makakatulog. Magluluto ako ng almusal para makakain ng maaga. Oras dito ngayon ay 4:40 ng umaga. Ay, yung mga na-harvest namin upo kahapon. 4 na piraso yan. No? Gawa tayo ng scramble egg. Papalamanan natin ito ng scramble egg at saka yung fish sausage. Saan ko ang aking buksan natin to. Nugasan ko yung aking mixer kasi gagawa ako ng ano ba tawag nun? Yung olive oil at saka sweet basil na merong bawang, first bawang. Gagawa akong niya mamaya kasi ang dami kong na-harvest na sweet basil kahapon doon sa malaki namin taniman. Gagawin ko yung mamaya, so kailangan ko muna linisin ito tapos patayuin kasi hindi magandang merong nahahalong tubig doon kasi madali siyang magkaroon ng amag. May bubuyog ko. Basta ganyan dito sa probinsya. Ito ngayon yung tinapay. Ito yung tinapay. Lalagyan natin ito ng olive oil tapos ito toasted natin. Basta. Ayan, nakalabas na. Tapos habang inaano natin yung habang pinapatoasted natin to, mag-scramble egg naman tayo at saka fish sausage. Papalaman natin dito ngayon. Ganyan ako, maaga ako magising talaga. Pag mas maganda na yung tulog ko. Kahit puyat ako. Talagang pag mapadilat yung mata ko sa umaga na nakikita ko na medyo maliwanag na sa labas. Ayun. Hindi na ako makapagtulog niya. Gising na ako niya. So, gagawin ko kasi naman lalo na ngayon pag tag-init. Kapag gising na ako niyan ng umaga, gumagalaw na ako. Kikilos na ako niyan. Kaya maaga rin ako matapos sa mga gawa ng bahay. Kaya kapag vlogs, alam niyo na. Kumain ko muna itong fish sausage. Nag-stock talaga ako ng ganito sa walang mailutong ulam. Ito always ready. Ang fish sausage. Okay. Prepare natin ang sausage with oil. Natin ko ng 3 yung sausage kasi masyadong malaki yun. Tapos haluan natin itong mga gulay. Natin ang scramble egg. Ang hina ng boses ko pag umaga, ano? Kasi natutulog pa yung iba eh. Natutulog pa silang mag-ina. Yung mga kasama ko sa bahay, natutulog pa. Ako lang maagang magising. Lagi yan.
Lalagyan lang natin ito. Tapos lalagyan lang natin ito. Ano ba kayo kung anong, kung bawa kayo tatanong ko sa inyo, anong klaseng vegetable leaves ang vegetable leaf ang ito nyo ilagay. Ito o yung lettuce, yung salad leaf or yung lettuce. Ako parang gusto ko itong lettuce kasi crunchy ito, diba? At saka parang meron siyang sweetener, natural sweetener, so hindi mo na kailangan maglagay ng ano. Ay, lalagyan ko na pala ito ng ketchup. Kunti lang naman ang lalagyan ng ketchup. Init eh. Super duper init dito ngayon sa Japan kaya. Ngayon, kunti luto lang eh. Yan, lagyan natin ng dahon dyan. Yan. Hatiin natin to. Kasi ang akin, bakit kaya ganun asawa ko? Nagtatanim kami ng gulay pero hindi gaano mahilig sa gulay yan. Hindi siguro na gaano nagbabago ang panlasa kasi ano yan eh. Na-hospital kasi yung matagal eh. Ako lalagyan ko ng maraming dahon yun sa akin dahil mahilig ako sa gulay. Lalo na ngayon, ang daming gulay namin. Yung biyanan ko, meron yung pagkain sa umaga. Gumagawa yun ng sarili niya. Pasensya na kayo sa forma ko ha. Anyway, hindi naman ako sexy. Sexy ko na eh. Ang init kaya dito. Naka-aircon kami magdamag. Hindi pwedeng hindi at napakainit. Grabe, hindi ka makakatulog. Ibang klase pa naman ang init sa Japan. Malagkit sa balat. Ilagay natin muna ang scramble eggs. Ay, kita ba naman? Ay, kung nga tayo plato. Tataga ako dito sa maliit eh. Lagyan natin ng itlog. Ito kasi maraming gulay, akin yan eh. Okay lang na marami sa akin. Tapos, isang pirasong sausage egg. Tapos lalagyan natin ng ketchup. Ganyan ang almusal namin. Okay, minsan gagawin ko yung French. Ano ba? Kunti lang. Naparami naman. Yung tinapay yung tasty pa, yung bread. Tasty bread. Bababad ko yun sa itlog na mayroong gatas. Tapos tsaka ko ipiprito. Yun. Naman ngayon. Sunod. Ayaw pa naman ang asawa ko maraming gulay. Lagyan natin itlog. Tapos ito. Tisyon, hindi magaling. Tapos ganyan, ketchup. Tapos tapon lang ng ganyan yan. Talo-talo na yan. Sa almusal. Ketchup, okay na. Tapos na. Done. Fish sausage. Yung breakfast namin. Morning breakfast. Ano ba tawag yan? Hindi ko alam eh. Basta yan, almusal namin. Sandwich lang ang tawag ko dyan kasi hindi ko alam kung ano yan. Ano ipapangalan dyan, okay? Thank you very much! Kikita yung nakabuka ka. Ito yung binili kong notepad. Ang kanya, chromebook. Google Chromebook to. Ito yata ang sumisikat ngayon sa US. Hindi ko ba magamit kasi yung kanyang pwede kayo sa Japan. Hi guys! Hello! Ito po yung aking full review para sa Chromebook ng Google. Kasi sa Japan ang tawag niyang Google, hindi Google ha. Kami naman Japanese English ako. Ito po yung aking full review tungkol sa Chromebook. Katunayan po, napakaganda po talaga niya. Para sa akin ha, para sa akin. Pwede siyang maging iPad. Ayan po, nakikita po ba ninyo yan? Ayan, pwede siyang maging laptop, pwede siyang maging display, pwede siyang maging tent, pwede siyang maging pad. So, meron siyang, kumpleto siya kasi
Google, galing sa Google nga siya, 'di ba? Sa Google nga siya, 'di ba? So lahat po ng application ng Google ay naandito na. Anyway, ano naman total halos karamihan naman na tayo ang ginagamit natin. Puro Google, 'di ba? Application, search engine, yung ating siyempre YouTube, 'di ba? Puro Google naman. So, ang isa pang nagustuhan ko rito, hindi na kailangang lagyan pa siya ng antivirus. Kasi mismong itong Google Chromebook ay meron na po siyang malware antivirus na nasa likod na hindi raw po natin nakikita. O, di ba? Ang galing! Sabi ko, ay galing, sabi kong ganon. Kumbaga sa Hapon, ang tawag ay ikay mo na si Masta. Ang ibig sabihin nun, worth it yung aking pagbili. Hindi na sayang yung pera ko. Yung ganon, Kumbaga sa Tagalog, yun na ngayon sa Tagalog na ngayon. Yun po. Kaganda niya. Wala pa lang akong mouse at saka kailangan ko ng smart media. Yun lang ang wala pa ako sa ngayon. Anyway, o-order bibili ako sa Amazon. Mura lang naman yun sa Amazon Ito po katunayan, nasa YouTube tayo ng aking channel. Ayan po yung aking YouTube channel. Kung kung gusto gusto niyo mag-subscribe, ayan lang po, hanapin niyo ha. Ayan lang po. Maganda po siya talaga para sa akin. Dahil ako naman kadalasan ang ginagamit ko lang naman talaga madalas ay puro sa Google. Hindi lang ako, palagay ko naman buong taong gumagamit ng internet, mostly nasa Google lang talaga, no? Balik tayo dito sa natin sa home ng YouTube. Yan po yung maganda po siya. Napakaganda po talaga niya. Ako magsasabi, may Intel inside na rin siya. Hindi po ako kagalingan ha. Base lang po ito sa aking karanasan. Kasi before kasi yung aking mga laptop, may Intel. Kaya alam ko na rin po kung ano yung ibig sabihin ng Intel. Kami dito sa loob. Tapos, nalimutan ko kunan. Ang total niya, suma total niya, maganda siya. Maganda siya.